guys! Kumusta kayo lahat? Magluluto tayo ngayon ng puto cheese with UBE flavor kasi bukas may mga bisita ako at lulutuin ko na siya ngayon para bukas iinitin ko na lang. Yung recipe pala na to guys, yung turo sa akin ay yung friend ko na si Marisa. Hi Day! At siya rin yung bisita ko bukas. At siya rin ang kakain itong tinuro niya. Kaya let's start. And here's the ingredients. 1.5 cup of self-raising flour. Half cup of white sugar, half cup of fresh milk or evaporated milk, 1/3 cup vegetable oil, 2 eggs, vanilla essence optional, and UBE flavor optional. And we will use cheese for toppings. First, paghaluin natin yung flour at saka sugar. 2 eggs. Then lagay natin ang milk. Then oil. Vanilla. At UBE flavor. And then we'll add the dry mixture. At ilagay na natin siya sa lagayan. At ilagay natin siya sa steamer hanggang sa maluto. Ito na guys, luto na yung ating puto cheese. Ayan na siya. Nilagyan ko siya ulit ng cheese sa taas. Kasi yung hindi ko pa hindi ko pa niluto. Nilagyan ko siya ng cheese dito. Nag-melt na yung cheese. Kaya ayan, crack na crack siya. At nilagyan ko na lang ulit ng cheese sa taas. Kaya ayan, very soft. Very soft siya guys. Mabango kasi yung UBE flavor mabango. Kaya nice, perfect. Madali lang siya maluto. 10 minutes, luto na siya. Kaya ayan, perfect. Marami ako naluto guys, nandito pa sa baba. Kaya that's all guys. Thank you so much for watching. Hope you enjoyed this video and please subscribe for more videos. Thank you so much. Bye bye everyone. Have a nice day.